far. So, start na po yung tindahan ni Madam. So, ang aniya po niya title. Aniya po niya shop is One Stop Seafood Shop. Ayan po, kung nakikita man niyo po, hindi nakikita niyo mga boda ka mo. Kapag karne. So, area ko didi. And then, ang partner nato dito. Oh, grand opening ngayon ng One Stop Seafood Shop. Sa mga nice pumunta po dito, ayan, live po ako ngayon. Salamat po sa 3,000 viewers dyan. Inuhat pa namon kung ani Madam. Kadudugay ba? Madam, shawi-shawi. So, ayan, discuss ko lang po sa inyo. Yung iba kasi wala pang price. Loy. Sa 1,000 ang kilo. Ano niya? 650 po na yung kilo sa bilang. Sige, pwede 680. Sige, kitawag 680. Ayan po sa akin mga person. Ayan, sige. Beauty dahil yung buwag mo. Mama, magaling pa kayo istorya sa nagkakamala. Ini. Mama, istorya ko. Mama, istorya mo. Ano nga rin? Sashimi. Ini salmon sashimi. Hala ka, husay. Ayaw sa niya siyarong kunita. Sige, bakit na kayo kuhan? Parehas kami na kayo. Kaya may tindahan dito. Sa'yo, dalagang para sa'yo. Pasakay na kami sa Mama, sige, Mara, pasakay ka. Ang basto. Dako, may trabaho. Trabaho kami yung mga ito. Ada na yun. Kahit maganda ka para sa'yo, tapos dili ka naliwan mo lang sa mga. Taplong Aziz. Hindi na kami maya at pinakitay maya. Potsoy. Uy, may trabaho ka na rin bukas. One day. Panday na ako. Tapos na inisip na kayo. Ikuha tayo dito para
tangian nga da. Sige na, madam. Mag-ano na kayo? Sige, ma-picture ako. Duwahi, madam, patikuan. Duwa ka mo. Ganyan na ito, dinari, madam. Natatakutan ba na iba? Parang niya, iyabot na. Sige na, pinaka mo nga di. Hindi naman niya. Mark, pati dito ka. Kapi nga ito, Ira. Anak sabo dapat ato. Uy, akin lang akin. Kulera. May pali na. Sapa. Napalit. Duwa ka mo. Duwa ka mo. Uy, ang mga kuan, pag-akka mo na. Ak lang. Kailangan na di abi ka mo. Kiri na ito na siya. Sila ka picture. Sige, go. Oo. Dili kayo mawapay dito. Sige, go. Nakabidyo na ako. 1, 2, 3, go! Hello, kada. Hello! Pagsabrag na. Okay na. Welcome. Ay nang mga sisigan. Daman, aliman biga pagkuhan. Yan, mga pagkaon. Dili, ipakaliding na iyan. Andam ako diding. Pamasahe. Uy, pamasahe. Uy, pamasahe. Sige na, go. Dala, oho. Sige po, go. Kapon na ati dito. Nakapasok ay nalipang mo hati dala ko. Wala to pa sa may pagkuha. May pension siya. Tara na, dapat na. Sure na din niyo, be. Sure mo na din pagkaon, be. Sige, be, sure na din. Sige, sure na din. Oh, Lati mo naging kayo, kwan mo. Yan natin pang pangalan. So, si Ana lang ko. Oo. Kaya i-joke ko ba yan? Hindi kayo balik ko. Para sa'yo. Kay panan, yo, chair. Tara na. Welcome to... Hindi, tama na yung papabayunin. Uy, yan pa pumunta na tila ro. Line name. Radio.
ko.